We don't worry about tomorrow. We just do what we wanna do tonight. So don't tell me how to act or how I should be. All we wanted is to be free. We don't wanna be like you. Why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. High low shouldn't be this stock broke. Shouldn't be this hard to tell you I want more. I wanna see that you want me. Snatch me up quick. Let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door. Playing all my cards now, 'cause I've been waiting. But every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. I've been waiting. But every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. But I can't wait no more. Lately you've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now your shot clock counting down. Headed to the middle, not your MO. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I hit the ground running. Are you stopping me? You gotta go like Monopoly. I'm trying to make you my property. Better. Good morning guys! Dito na pala kami sa Kit. Hindi ako masyado nag-vlog kasi tinitipid ko yung SD card. Kasi konti na lang yung space natin dito kasi meron pa akong vlog na hindi na i-edit. Nandito pa sa SD card. So dito na kami sa Kit. Umalis kami sa bahay. Anong oras ba kayo umalis? Mga 9? And I'm gonna get sushi. It's 9. 11 or 6. Yeah, 9. So 11:06 na. So magla-lunch na kayo dito sa Kit. And yung boys nasa baba na. Nandun na sila. I'm gonna get What you sushi gonna get? teriyaki. And tinanggal ko pala yung lashes ko kagabi. And then ngayon sa car ako naglagay. Isa pa lang yung nalalagay ko kanina. Hindi ko pa tapos. Meron pa ako dito. Ito pang isang mata. Hindi pa natin nalagyan. So yan. Okay. Si Sak tinatawag na ko. Andun sila. It's gonna be cold. Nag-stretching na sila doon. Andun sila. Ayun sila. Nag-stretching na sila. Wala, malamig. Is it cold, Holy? Hindi pa naman ako nagdalang jacket. Ha? A little bit? Okay. Kuha na kami ng chicken. Yes. Ito pala yung nails ko. Hindi ko na sa'yo napakita. Kagabi ko ito ginawa. Yeah, French nails. Yeah. And sama si Kuya first time. Usually kami lang ni Zach ang pumupunta dito. Tsaka si Holly. Oh, watch out, Baba. There's a car. Sana may init sa Adelaide. Wala akong dalang jacket. Naka-sleeveless tayo. And may mga caravans tayo nakikita. Ay, ano ba itong... Hindi ko pa gamay itong camera, guys. Pasensya na. Okay. Alam niyo naman sis ako anong kukunin. Huh? Ah, yeah. Oh, fresh. Fresh siya. Fresh siya, oh. Kalalagay lang ni ate. Yeah. No, it's change. Ham and salad. No, it's change. It's change salad. Salad. Daddy wants salad. Okay, how about you? Walang ating camera, pasensya. Okay, we're gonna get chicken.
Ayan yung chicken. Bag and box daw ang kunin namin. Upgrade. Malamig yung hangin. Okay lang sana kung hindi maghangin. Kaso, humahangin. Malamig. Yun ang malamig. May araw naman kasi kaya okay lang sana. Sana nakakuha sila ng pwesto kasi dito raw kayo kakain. Huwag daw sa car kasi nilinis ni Jan yung car. As in general cleaning niya yung car. Yeah, that's right. Good. Did you get the chips? Oh, why in the box? What do you get, Holly? Naka-separate to eh. If you don't have it, I'll have it. Oh, on the Hmm? Baba, can you get that stir? The little spicy. The challenge, Ang sarap ng chips. good. But then again, when I see something he does, I can see like the 20 years everyday experience. Natanggal yung isa. Kanina lang. Pag toilet namin ni Holly. Or nasa loko naman. Look at that top curve. Ito natin yung luto. Ito yung favorite part ko sa chicken. Yung ribs. Oh, napakabulo. Where? I already said that, Mom. You didn't. You got here. I think the biggest problem What? would be when Naglalaro sila na kung sino kauna nakakita ng yellow car, magsasalita lang sila ng parang tapos sa top nila yung isa kung sino sabi siya yung magtatap. I'll have that done. I was not. What? No. Tinusok niya yung try baba. Tinusok niya yung chips sa kanin, carbs on carbs. I can tell that you can't focus. You haven't been yourself in a minute. And I know that your mom's been sick. It's been a while since we talked about it. I don't know how to ask if you're okay, but you should know at the end of the day, when you don't know how to be strong, you can't lean on me. I'll be your rock at the bottom. You don't have to be cool, 'cause I see through it. If your world is feeling heavy, I can carry it too. Let me be a Let me be a Because you listened when my heart got broke. Remember you were there to help me cope. So you don't gotta go through this alone. You know I got your back, I'll always be your homie. If you're lonely, you can call me. When you don't know how to be strong, you can't lean on me. I'll be your rock at the bottom. You don't have to be cool, 'cause I see through it. If your world is feeling heavy, I can carry it too. Let me be a
have a drink up? Zachary, put the stuff in the bin though. Yeah, you can have that. What did you buy, Kuya? What's that? Pineapples? Bumili siya ng lollies. Okay, tapos na kami kumain. May isa pang chicken na tira, yung ribs. Where's your phone? And, Oh, good, thank you. Yun lang yung meron. Dito wala. And okay pa yung aking lips. Gamit ko yung kay V. Yung aqua cream. Nakalimutan ko lang yung shade, but yeah. Nakapila kami kasi merong road work. Sana hindi matagal ang pila natin dito. Lagi na lang may ano dito, road work. Kung hindi dito sa ibang lugar. Basta palagi yan papuntang Adelaide. Lagi. Dito pa rin tayo. More than 5 minutes na tayo dito. Sana tayo ng next. Ay, hindi pa din. Wala, hindi pa rin. Ang dami pa. Dad, why do planes get lost in the triangle? Huh? Why do planes in that get lost in the Bermuda? Bermuda Triangle. I don't know. Yeah, I have the Calcutta here. Wala, ang daming cars, guys. Ang haba pa. You know, is this car off the path? Because there's no stop sign that way. Who's that? May nakita pa siyang kaibigan. Nalala niyo pa si Bryce? Tagal namin hindi nakikita yun si Bryce. Wala, hindi na yata natitigil. That's the last one. Sana tayo na. Okay, naka-green na. Basta lang kasi yung isang road.
Medyo mahaba. What's I doing that? Ayan yung ginagawa nila. Kita niyo. Ayan. Something about you supernatural. I get goosebumps every time you call. Got me running through my fantasies. 40 West, I'm doing 93. Tell me where the sparks come from. Don't know, did we both bring some? Doing something that I can't explain. Lately, no, I'm not the same. You're just like magic. Not sure what it is, but baby. Dito na kayo sa Adelaide, guys. And nag-stop muna kayo dito sa West Beach. Meron lang kukunin si Jan. What are you Golf getting? course din to, guys, sa West Beach. He's staying here. Yeah. I'm gonna go quick. Yeah. Just don't turn off the car because really, ngayon ang init na. Which is good kasi wala tayong dalang jacket. And nag-edit ako, guys. Diba? Tapos ko na siya. Nag-edit tayo. And nailagay ko na yung isang ano natin, cluster sa isang mata. So, pero na sila meron. Nag-stop kasi si Jan, pero hindi ako nakapag-vlog kasi nag-edit din tayo kanina. And sabi ko, mamaya ko na ipakita pag tapos na. Yan, meron na. And the girl, si Kuya lang tsaka si Jan pupunta doon sa ano, doon sa court na to. Sa court? Sa golf course na to. Is it drum and golf? Yeah, may drum and golf kasi dito. Mayroon silang kukunin. Yan yung harap natin. Habang hinihintay natin si Jan, nandun sila, oh. Hindi ko lang makikita nyo doon. Yan, Jan. Sa drum and golf. And si Sak pala, guys, kasi ang tagal ko hindi nag-vlog. Siguro mga more than a week. Meron pala si Sak na phone. Sak, show your phone. Come here. Nagbago na kasi si Jan ng phone. So, dapat makukuha niya to sa May pa, sa birthday niya. So, advance birthday gift na yan sa kanya. Right, Zaki? Zak, look at us. Yeah. Yeah. Happy? Huh? Happy what? Happy that you got your phone early before your birthday? Dapat sa birthday niya pa yan. Pero sabi niya, bigay mo na yan. Kasi alam niya naman na matatanggap niya yan. Bakit pa maghintay pa sa birthday? Bless you, Baba. So, ayan. Meron na siyang phone. Si Holly na lang. How many years, Baba? Ha? 4 more. 4 more years pa daw bago niya makukuha ang kanyang phone. So, kasi by ano talaga, pag 12 na sila, si Sak kasi magti-12. So, hindi pa talaga 12. Makakuha na sila ng phone para pare-pareho sila. Si Kuya talaga, saktong siya, 12 noon, nung nakuha niya yung phone. Here they come. Ayan na, dito na, yung dalawa. Dito na. Ayan yung mag-ama. Punta pala kami, hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo kahapon. Punta muna kayo dito sa Harbour Town. Kasi eto, kukuha siya ng footy shoes. Dito sila pumasok sa Intersport. What one do you want? What color? Orange? Green? Where are the good ones? Walang nagustuhan si Sak doon sa Intersport. Dito naman tayo sa Sports Power. Si Sak kasi mapili talaga siya. Alam nyo naman yun. Wala doon yung gusto niya. Pero madaming magagandang kulay nga din doon. But knowing Zachary, gusto niya talagang kunin yung gusto niya. Ayan. Sak, you had that before, right? No, he's getting Yung green, meron na siya yung before. No.
Baba, maybe you can find your huh? Holly? Netball. Magni-netball na siya, guys. Magni-netball na to ang aking baby girl. Ako lang ang walang sports. Wala pa rin siyang nagugustuhan. Not this boat. Have you got this in the frame? Yeah, this boat. Nah, so what you see on the wall is what we have. Shaysak? Didn't we say last year? Kung ano raw yung nasa wall, yan lang daw yung kulay na available dito. Maybe you can buy it next time, Sak. Yeah, this year, but it's not this month. Well, it's not here. So you don't buy if she doesn't like it. Look online and then find your size. You know what your size? So if you know your size, we can get it online. Why? Why? That's why you have to know your size. Alright, narinig niyo siya. Huwag daw online. Ayaw ni Kuyang ma-fake. Sa website naman nito. For netball, Baba. Mga fases isa. Netball, pang netball shoes niya. Ang babait nila kasi tinuturo nila kung saan pwede pang tumingin na shop or shops. Dito naman tayo sa sports run out. Yeah. Here, juniors. I don't think so they have it here. Yeah, and if he's in the third, then That's the lowest size. No, it's not. What size are you, Sak? The lowest size. I'm sure they're the good ones. Ayan. But 210. Ayan yung kanyang gustong kulay. Buti lang meron. But you already have that color, right? The spike. Wala daw yung parang spike na ganun. Meron siyang ganyan ng kulay pero hindi ganyan yung ilalim. we can order from any of our. What size is that, sir? We don't have. 8? Stretch. So just stand up with your feet together. Borderline beard. Yeah, get away with it. You've got. No, but I was back next week. You know, I put that around. Well, you wouldn't go any bigger, that's for sure. Yeah. To get a year out. Oh yeah, I mean you've got plenty of growing room still, Just so stretch for a bit. yeah. Baka kasi hindi pa tapos yung ano yung footy. Probably, Hindi na yan sa kanya kasya. Perfect lang yung fit niya. By 7 now. 2008, yeah. But But you he can get away with is it. going to have a big shock on. Yeah. The thicker one. I'm accounting for that, so. Ayan na yung kanyang sapatos. And si Holly, gustong bilhan niya dyan ng netball ball. Oh my God. Dati footy ball lang binibili natin. Ngayon netball ball naman. Walang sapatos na gusto siya dito. Wala siyang nagustuhan. Pumasok siya dyan dito sa Sports Power para ipapump yung
bola ni Holly. Kasi pwede naman daw dito ipapump. Kasi doon sa kung saan natin siya nabili, wala sila. So sabi, ipakita lang daw yung resibo dito and ipapump nila yun. Ayan, pinapump na. Ayan na yung bola ni Holly. Nagpapasahan na yung dalawa. Si Daddy at si Holly. So, ulit kami dito sa Intersport. Para naman kay Holly. Tingin ulit tayo ng sapatos niya kung meron siyang magustuhan dito. So, ito yung Valentine's date namin ni Johnny Boy. Shopping for the kids. Wala naman. What color do you like, Baba? What color you want? Try that one, Baba. Yung pinili niya yung purple. Wala sila yung shoelace lang. Kasi malit ang pa ni Holly. Meron daw silang shoelace yung size 3 up. Pero yung 1, 2 wala. Too big? Is it too big, Baba? Yeah, probably can do a bigger size. A bigger size? Yeah. Okay. That was the one. Oh, so you need 2. Size 2. Do you just want to try this one on for size? Yes, please. Yeah? This one's a 2. Size 1 pala yun. Ayan yung size 2. Where is that? Yeah. White is nice too, Baba. What you want with the purple touch? Think so? Oh, that's alright. Is that your toe there I'm touching? Yeah? So a bit short, small. I don't know, I feel like she could Go do 3. a bigger size, yeah. Okay, try 3 then. Yeah. Yeah, exactly. Size 3 siya. Yeah. Yeah. So, baka meron ng para kay Holly na may lace. Shoelace. Ayan, gusto ni Jam para kay Holly. Yeah. So, tingnan nila kung meron silang size 3. Thank you. Ito pala yung ating OOTD, guys. Yan. Yung ating bubble skirt na denim. Tapos, eto sa Zara ko or H&M ko to nabili sa Pinas. Ayan. Nagsuot tayo ng ang tawag dito, biker shorts para hindi tayo masilipan dyan. Ayan. And hindi ko na binigay kay Holly yung kanyang palo, yung charm natin sa bag. Si Twinkle. May purple sila. Ah, finally, mayroong shoelace. Ayaw kasi ni Jan yung may velcro. What? Feel good? Feel good? Yeah. Stand up, put it back. Yeah, that's more growing room for her. Yeah. Okay, that's perfect. Little bit. Looks big, but it Yeah, looks it does look big. I'm gonna trip over yourself. trip over. Can you try, Ron? Yeah. Yeah. I'll show you. Yeah. Alright. Okay. Alright. Feel alright, Baba? Get those ones. Done. Done. Ayan. Sold. Oh, you should wear them now. No. Gusto na ipasot ni Jan agad yung sapato. That's her, boys. Tingnan niyo naman. She gonna pass it to you, Baba. Baba, come here. That, still popped up. Nandito yung mag-aama. Yuck. Yuck, right, Baba? Yuck. What do you think, Holly?
You like it? Guapo. Guapo. Yeah. Buttons. What do you reckon? Yeah. What do you think? Oh, that's nice, yeah? Better. Like that? Purple, yeah. Looks nice. Ang ganda ng kulay niyang kuya. That give me shorts and white shoes. Yeah. Just one? Yung dalawang boys, inutusan ni Jen sa McDonald's. Sorry, here's your fudge. Where's my fudge? Wait. Just this one. Okay, put it here for this one. Who's this McFlurry? Ah. Ayan, fudge. Tapos kay Holly, vanilla milkshake. Ay, kay Zach McFlurry. Okay, here's Zach. What time quick sip? Yan, dito na pala kay Kilamers. Hi guys! Napagin ko ba dito kayo dito na mag-Valentine's? Valentine's ko lahat. Group ano to? Group Group date? Valentine, group date. Mag-picture tayo mamaya. Group date kami guys. Alam niyo naman, hindi na pwedeng date ang mga Date lang ano. kasi marami na. Sinong babantay? Kaya nga. Wala tayong Kami nag-ano lang kami. Dito sa Kiss, doon kayo nag-lunch. doon na kayo nag-lunch. So, sabi nga ng boys, ano ba kayo? 8:30 kayo on Monday. 8 or quarter to 9. Ay, ayan, order namin sa kanya. Sabi ko, pag kami nandito sa bahay mo, itong masaya na ako. Pag ito, ito yung kanyang Kalamay. handa. Buti na naalala ko naman this time. Kalamay, hindi. Biko. Kasi masarap nga. Di ba nagkamali ka dito? Pero masarap din kasi yung biko niya. Okay. Pero nagkamali nga ako, dapat biko. Kalamay na sabi ko kaya. Yeah, Pero so, masarap na. Masarap nga. Kala ko nga sapin-sapin. Hindi ba sapin-sapin? Sapin-sapin yung iba-ibang kulay. Iba-iba. Yung may tatlong layer. Pero yung texture niya, parang pareho lang sapin-sapin. naman. Parang ano. Si ate Nilagay niya ba last time yung ano? Ay ate, ando na si Jan. Massage. Ang happy-happy ni ate Harry kasi kumakanta siya. Si Riker tulog doon. Merienda kami. Ayan, kachinta. 12 minutes na lang ang ano. 12 minutes na lang yung aking laman ng memory natin, guys. Aabot ka ba ito hanggang mamayang gabi? Mag-transfer ka na. Transfer ako. Hintayin sa tagal mo mag-memorize na kami. Pupunta dito si Reyes 4:30 pa, diba? Yeah. Alis niya 4:30. So, 5 na siya makakarating dito. Yeah. Sarap. Ay, oo, uwi harap. Maharap, diba? Nalala ko yung ni Adjo. Pero nilagay niya na yung yung buko. Ay, yung coconut. Yung coconut. Kasi last time wala. Hindi tayo nagbubugbog eh. Asa? Hindi naman matigas. Last time ba matigas? O yung... Hindi, ako lang. Masarap nito manipis. Yung pagka-food. Ipirin natin to guys. Yung mga bata naglalaro. Si Jan tulog na doon. 1 hour ba yung massage niya? 45 minutes. Parang parang sa shop lang. 45 talaga. Di 1 hour, 45. Aabot ka ba tumamayang gabi? May pabigay ang ating sisi from Pinas. Pinas pa sa loob. Ay, wow. Mag-haul tayo. O yung bango niya. Ay, perfume na. Ano yun mo? Parfum. Ang bango niya. Pang ano lang, everyday. From Ilagay mo everyday. lang sa car mo. Mamaya, buksan natin to. Ito yung skin tip na matte. Kasi meron ako nito. Binlag ko yan, nawala. Nawala ang camera ko, di ba? Sige, ako na lang po mag-vlog. Blinag niya daw to. So, ayan, meron tayong skintific na matte. Meron nito yung isa, yung original, yung una nilang labas. Ang ganda rin. Yung gold. Yung gold. Ay, si Easy. Ayan. Ang ganda nga. Alam mo yung binili natin Charlotte Tilbury? Parang Ganyan ganun. yung ano niya, velvety. Velvety ang kanyang texture. Ito yung kay V. Yung kay Bia. Hindi ko pa na-try yung kay Bia. Ano siya? Tawag nun, apple cream. Philippine, ano pala to eh? Kala ko, Korean. Korean? Philippine daw. Ay, eto maganda to. Si keratin. Na-try mo na ba yan siya? Hindi pa. Yung palmolive na keratin na. Hindi palmolive. Sunset. Wala nga lang yung tab.
Pero maganda yan. Mas gusto ko yun kasi Ano sa yung may Vita tab? Keratin. Yung tab, yung Yung tab, yung ganito, malalaki, wala, yung ganito lang. yun lang. Yung cream silk ang meron. Thank you, Zizi. Oo, yung Vita Keratin. Hindi ko Oo, pa meron. Maganda yung cream silk din. Ang madulas din. Yung Madulas. parang siya, yung Ang mask. lambot na talaga, parang talaga siyang Para siyang mask talaga. Yeah. Yung So ano to? conditioner. Conditioner. Kasi meron ding mask. Oo. Amuyin nga natin to. Sabi ni Ella, ano daw yan, parang Chanel Chance. Sabi rin niya, Charita. Kasi meron akong Chanel Chance. Wala akong Chanel Chance. Mademoiselle lang meron ako. Sabi ko, meron ako hindi ko bet. mas gusto ko ng Mademoiselle. Meron akong puno pa yun. Hindi ko siya So, yan, 30 ml lang. Pwede mo sa mini bag. Pwede siya sa bag. Ano lang siya yung So, gamit-gamit ko lang ngayon kapag maano. Yung madali. Ay, cute nga. Ay, cute niya. Cute niya. So, it's cute for a tiny bag. Chanel Chance ba? Pag tumatagal-tagal. Nasa bag ko. Bango. Fresh lang siya. Ito mga gusto ko, hindi yung... grocery ako din. Ay, magsusundo ako, ganun lang. Hindi ako yung sobrang sweet. Kasi ayaw mo rin yung masyadong gamitin yung mahalin mong pabango pang everyday. Yung ko nga, yung tawag nito, thank you, Sisi. Yeah. What's that? This is cushion for your face. I can use this for you. For your concert. Kasi ginagamit ko sa kanya yung isa. Ang bango! Ang bango niya. Maganda pang size. Pang everyday lang. Akala kong bibigyan niya sa akin Hermes. Sunglass. Gentle Monster. Akala ko Hermes ang kulay. Thank you. Hermes, iba pala yung sa'yo. Nandito na pala sila. Si Sisuk! Hi, Zuk! Wow! Long time no see, Zuk! Hi, Zuk! Oh, where are we? Where are you? Wake up. Ay, nasmile na siya. Okay na? Wala, nakaon na ba ito? Nakainon ko. 10%. Hindi ko alam. Ano ba yan? May red ba? Ayan na, nagpa-flash na. Nagpa-flash. Nakalagay kasi 10% battery, so hindi ka makita. Sabi ko kay Simplers, pwede ko bang i-content to? Pinaon ko sa kanya yung aking camera. Paalam lang ba nun? Ano ba ba? Uy, bakit ka naman umiiyak? Saya-saya nating dalawa. Uy, may papuching tao sa ito. ay, May pasalubong din. Ang bango. Ang feeling ko, ito yung gamit ko. Maganda ka. Ay, ito ba yun? Organic ka? Ay, ano ba? Hindi. Baka yung Vita Keratin yung gamit mo. Vita, yes. Yun. Maganda. Yung crimson maganda din. Pero yun yung nagustuhan ko. Yun yung binili ko marami. Sa Pinas. Yun at saka cream silk. Yung Maganda yung crimson. Yung tab. Thank you, Inday. Yeah. Galing din ko Pinas sa ating Inday. Kalong galing Europe. Perfume ako. Ang ganda, ang bango. Ang mga niya. Ang cute ng mga bago. Bato, nabuksan ko na yung akin. Nabuksan na. Paamay mo sa kanya. Thank you ulit. Wala niya Hermes doon. Akala ko naman Hermes. Kaya ka naman natin. Akala ko galing kang Europe. Akala ko yun ng packaging. Ako yan may bag, ako wala. Nilagay ko kasi sa regalo ko sa anak ko. Favoritism ka. Ay, ayan na. Ito na. Ayan na. Pareho ba kami? Pareho lang kayo. Pareho lang, para hindi ka mag-away. Parang mga bata. Bango! Fresh, no? Turon, amoy daw siya. Sige. Banga. Bakit siya nagluluha? Pang lang or pang car. Bakit nagluluha to? Happiness man yan, tears of joy. Tears of Uy, puskin-titik. Ando na yung dinner ng boys, pizza. Hindi tayo dun makapunta kasi meron tayong ayan ang indie namin. Busy na sila doon. Yung sa amin parating pa lang, magbubudol fight kami. Sisi! Aba na! Yung roses ni Sisi, nakahangan. Ayun yung mag-best friend. Claim na ni Arlo na best friend niya si Kuya Zach. Right, Arlo? Arlo? Who's your best friend? Sock talaga. Forever and ever. TJ and Kuya TJ. Who's your third best friend? Dami yung best friend. TJ. Hi. Wala talaga hula. Nagulat siya. Ayan na yung pagkain. Ayan yung pagkain namin. Thank
Thank you. O, diba? Oo, kasyang-kasya. Ang bango. Sarap. The food. Ang kanyang DSLR. Dati po kasi ginaganyan-ganyan nila ako ngayon. Oh, di ba? I-zoom mo nga. Kain na tayo. Junior. Kain guys. Dito tayo sa low carbs. Pero ganito ka. Pamatay niya low carbs. Low carbs. Oo nga. Ay, nagugas na ako kasi ako nagsaing. Huwag kayo dyan. Ako nagsaing. May sili. Favorite ko yung pasigisado. Masarap kasi. Meron ako chili oil. Sili babe? Saan galing? Ay. Tapos lang yun. Ako. Saan galing? Saan galing? Nasaan na yung natin sa usawan, B? Dito ay. Ito naman. B, may kasama ka. Itabi mo yung rice. Ayan. Kailangan nilayo kasi. Madilim. Masyado siya dito. Yung camera niya po, napaka-ano. Lagay mo ka doon sa massage chair. Di ba tayo? Ilang ito na buo. Nag-skip yun. Nag-skip yun. Nabalik niya. Ako pinanood ko. Heart egg na naman. Did you see that drop? They did a survey that paper about all this Ito yung parang size lang ng toothpick bata ng binigay. you know, and 87% of people just own up all this bullshit and just like Gusto ko yung barbecue sauce niya na. Na? Wala. Wala. Kunti nga lang eh. Yan. Sa akin madami. Kasi minsan a la carte ko ito ng binigay na order. Kasi gusto ko yung sauce niya yung sinusot ko sa kanin. Wala na, napunas na yung Zook. Wala na, nagsuka na naman si Zook. Tapos na kaming kumain. Ayan na lang, ang natira, buto. Ang sarap. Cheers! Dito na pala kami sa bahay nila. Kanina pa. Good night. What are you wait? Andito, dito sila matutulog sa kwarto ni Ayla tsaka ni Dodong. And si, di ba si Zach may phone na? Oh, look at who's the, ang screen saver ni Zach is Alu Boy! Ang cute! Oh, ayan yung screen saver ni Zach. Okay, good night! Good night! Good night! Good night! Good night. Thanks for watching the vlog. Please like and subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Good night. Good night, guys. Because I